Meron nakaset dito para makita natin yung aqua. Ito guys, oh, napakaganda. Parang naka-project yata ng Dilute Boss. Ay, Dan. Pamakala ko din. Ayan guys, oh, mga ka-idol, oh. Yung Power Blue Aqua, oh. Tapos Green Dan. Opa, visual. Split Opa. Visual pa, mga ka-idol, oh. Visual na Dan, oh. First time natin makakita ng ganyan na kagandang mga Dan Follow, mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Yung Dan Follow na visual. Tapos ito yung Power Blue Aqua. Ayan, oh. Napakaganda, oh. Solid, mga ka-idol, oh. Ayan, talagang tutok na tutok yan, ha. Dan Follow at saka Aqua na Power Blue. Ayan. Solid yung mga nakaset ni Sir Kervin dito. Idol, ito mag-i-AV revisit muna tayo. Dito tayo ngayon sa Mega Dike, dito sa bandang Dolores, Mega Dike. Mag-i-AV revisit tayo kay Kervin Tonggol ng Pampanga para makita natin yung mga ibon niya na nakaset dito sa kanyang aviary, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo. Papasyal tayo at papasok tayo sa kanyang aviary, mga ka-idol. A few inches later. Okay, mga ka-idol, ito papasok na tayo sa kanyang aviary ni Idol Kervin Tonggol. Ayan, ito yung mga nakaset niya. Ayan, oh, naka-flight na mga Personata na violet and then blue. Ayan, oh. Tapos meron mga Alps 1. Ayan, oh, mga dilaw. Mga poster parents yan, mga ka-idol. Linagay niya dito sa mga flight cage niya, mga ka-idol. Ayan, oh. Tapos ayun, mga Power Blue na Opa and then green Opa na naka-flight, mga idol, oh, napakarami. Sa mga gusto kumuha dyan, meron Facebook account si Sir Kervin Tonggol para ma-inform natin kung magkano yung mga pa-out ng mga African lovebirds dito. Ayan, oh, mga idol, oh. Ayan, mga violet, blue and then mga mauve saka Power Blue. Ayan, oh, mga idol, oh. Ayan pa yung mga nakaset niya dito na naka-flight. Ayan, oh, mga Opa. Hindi natin lang, baka may cargo mga to, mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan pa yung mga sa baba na naka-flight. Ayan pa, mga ka-idol, oh. Napakarami na naka-flight. Huwag natin mga iba dito, siguro mga Opa Pale. Ayan, oh. Ayan, oh, against the light lang, mga ka-idol. Ayan pa. Meron mga kakatail dito sa mga mahilig magkakatail dyan. Ayan. Meron din siyang mga available na naka-flight, mga ka-idol, oh. Meron din mga breeder dito na nakasalang na sa kanyang aviary, mga ka-idol. Ayan, oh. Bali, itong aviary na to, nasa labas pa lang to. Wala pa tayo din sa isang aviary niya para pasukin natin lahat at titignan natin yung mga magagandang ibon na nauuso ngayon sa larangan ng pag-ibon, mga ka-idol. Kaya ito, nasa labas muna yung mga tinignan muna natin. Mamaya papasok pa tayo dun sa kanyang aviary, mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan yung mga naka-flight niya, sobrang dami, oh. Ayan, papasok lang tayo dun sa isang aviary niya para makita natin yung mga visual na nauusong mga ibon ngayon sa ating bansa, mga ka-idol. Wait lang, ha, papasok lang tayo, mga ka-idol. Nandito na tayo sa mga breeder ni Sir Kervin. Ito, meron siyang mga nakasalang dito, mga Blue Ewing Opa Pale Sex Link, mga pale faded na yan, mga ka-idol. Ayan, oh. Yan po yung mga nakaset yan, napakaganda, oh, mga ka-idol. Tapos meron pa dito na ito, back to back Lutino Opa. Tignan natin, check lang natin yung Lutino Opa para makita nyo ng gusto, mga ka-idol, kung gaano kalinis at gaano kaganda yung Lutino Opa. Ayan, oh, talagang solid na ketchup yung ulo. Tapos yung sa buntot niya,
talagang pulang-pula mga ka-idol. Ayan, oh. Sa mga naghahanap ng mga Lutino Opa, ayan, meron mga naka-project dito si Sir Kervin. Ayan po, back to back yan ha mga ka-idol. Meron pa dito. Tignan natin lahat ng mga set dito mga ka-idol para makita natin. Ayan, oh. Ito pa dito, mga Blue Opa, Split Pale Palo, Possible Red Factor. Bali ito, mga project Opa Pale Palo Red Factor na mga ka-idol. Ayan po. Bali yan, mga Blue Opa and then Green Opa. Ayan mga ka-idol, oh. Kita lang natin para makita nyo, oh. Napakagandang mga ibon, oh. Mga project Opa Pale Red Factor na yan mga ka-idol, oh. Yan, napakagandang mga ibon dito na nakasetup na mga ka-idol. Ayan, titignan pa natin yung mga dito. Ito naman, DF Misty Opa Split Dilute. Ayan, oh, back to back, Split Dilute at saka yung isa Green Opa Dilute mga ka-idol. Ayan po, oh. Ayan, nagpakita yung isa, yung Misty, yung double factor. Ayan, oh, napakagandang Misty, oh mga ka-idol. Tingnan natin, oh, para makita nyo ng gusto. Yan, oh, Misty na Misty mga ka-idol, oh. Yung dilute nasa loob. Buksan lang natin para makita natin yung dilute. Ito, tungin lang natin. Ayun, yung dilute na green dilute, oh. Napakagandang dilute mga ka-idol, oh. Pakita natin para makita nyo ng gusto. Ayan, oh. Ano? Napakaganda mga ka-idol. Yung Green Opa Dilute. And then double factor Misty Opa Split Dilute. Yan ha, project DF Misty Opa Dilute. Yan mga ka-idol. Yan. At meron pa dito. Yan mga Green Split Opa Split Pale Palo Possible Red Factor mga ka-idol. Ayan po. Makita natin, nasa loob lang ng nest box para, yan, oh. Yan sila mga ka-idol. Napakagandang mga ibon, oh. Opa Pale Palo Red Factor Project. Yan mga ka-idol, ah. Yan, oh. Yan, kitang-kita natin. Tapos meron pa dito, mga Green Possible Bronze and then Violet Personata Possible Bronze Palo mga ka-idol, oh. Project Bronze Palo to. Yan, tignan natin. Silip lang tayo. Nasa loob sila. Yun, no? Yan, no? Mga ka-idol. Sukin lang natin para makita ninyo yung mga ibon na Project Bronze Palo. Yan. Yan, no? Project Bronze Palo. Yan sila mga ka-idol, oh. Napakagandang mga ibon. Yan. Yan, ang daming nakasetup ni ano dito, ni Sir Kervin Tonggol. Kaya yan pa, oh, mga project Lutino Opa mga ka-idol, oh. Eto, meron pa dito Lutino Split Opa and then Green Opa Split Ino na naka project dito. Ayan, oh. Ito lang natin para makita nyo lahat yung mga project niya dito mga ka-idol. Ayun yung Lutino Opa, ay Lutino Split Opa, ayan, no. Tapos saka yung Green Opa Split Ino mga ka-idol. Project Opa Lutino po yan mga ka-idol. Ayan, no. Ayan yung mga project ni Sir Kervin dito sa kanyang aviary na talagang solid. Yung mga nakaset niya dito, oh. Meron pa dito, oh, Far Blue Opa Dilute and then Green Ewing Opa Dilute. Back to back dilute to mga project Opa Dilute. Far Blue Opa Dilute project mga ka-idol. Ayan, oh. Napakaganda, solid, oh. Talagang back to back Opa Dilute na to mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Yun, nakasetup na mga ka-idol. Sila yung ano ngayon sa export. Kaya maraming nagsisetup ngayon na mga Opa Dilute dahil sila yung demand ngayon sa export mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan. Napakaraming mga nakasetup dito, oh. Tapos meron pa dito na double factor Misty Split Opa Split Dilute and then Green Opa Dilute. Ayan, oh. Papakita natin mga ka-idol para makita ninyo yung mga parisan niya dito. Ayan, oh. Mapasok sila sa nest box para makita ninyo. Ayan, oh. Ayan, oh.
Napakaganda mga ka-idol. Oh. Solid. Mga project Opa Dilute. Ayan. Ito pa, yung mga bang naka-setup niya dito. Oh. Daming mga pa-monster. Ayan, no? Ano? Sa kabila, project yun. Project, ano yung... Yung mga dan sa bronze. Ayun, pasukin natin yung Daniel sa bronze mga ka-idol para motor tayo ni Sir Kerbin. Ayan, no? Ayan, si Sir Kerbin. Mga yellow face. Ayan, meron palang yellow face dito. Oh. Ako ano. Aqua. Patingin nga natin yung mga aqua na visual ni Sir Kerbin. Sa taas yung side, pero dito may nakaset eh. Meron nakaset dito para makita natin yung aqua. Ito guys, oh, napakaganda. Parang naka-project yata ng Dilute boss. Ay, Dan. Ha? Pamakala ko din. Ayan guys, oh. Mga ka-idol, oh. Yung Power Blue Aqua, oh. Tapos Green Dan. Opa. Visual. Split Opa. Visual pa mga ka-idol, oh. Visual na Dan, oh. First time natin makakita ng ganyan na kagandang mga Dan Palo, mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Ayan ang Dan Palo na visual. Tapos ito yung Power Blue Aqua. Ayan, oh. Napakaganda, oh. Solid mga ka-idol, oh. Ayan, talagang tutok na tutok yan, ha. Dan Palo at saka Aqua na Power Blue. Ayan. Solid yung mga nakaset ni Sir Kerbin dito. Talagang bigatin yung mga ibon. Ayun, no? Mga bronze palo. Naka-flight pa mga ka-idol. Ayan, no? Nasa taas. Mga bronze palo po niya. If ever na gusto nyo kumuha ng mga bronze palo, yung mga bigatin na ibon ni Sir Kerbin dito, indicate natin yung Facebook account niya dyan para if ever na gusto nyo magtanong ng mga presyo, PM nyo lang po si Sir Kerbin Tonggol para kayo na po yung mag-usap sa mga kukuhanin yung mga piyesa sa kanya mga ka-idol. Ayan pa, oh, mga... Sa kabila naman sir, yung yellow face. Ayun, yellow face. Sa kabila, yun, oh. Visual mga ka-idol, oh. Sa tumataas, tingnan natin maabot para ma-video natin ang gusto. Ano natin, pakita natin yan, oh. Tungtungan lang. Tungtungan lang. Medyo... Ito mga ka-idol, oh. Kita natin yung visual na yellow face. Opa, ano boss? Opa lang. Ay mga ka-idol, oh. Opa line. Ayan, oh. Ayun, nasa tago. Nahiya. Nandun sa dulo mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Napakaganda na yellow face yun, oh. Opa yellow face mga ka-idol, oh. 3 beses na tayo nakakita ng mga opa na yellow face. Nahiya, ayaw magpakita. Yun, oh, nasa dulo. Para magpakita natin ng gusto. Idol, yun, oh. Kapakita na, oh. Ayan, oh. Napakaganda. Napakagandang yellow face yan, oh. Ay, pumasok sa kabila. Kapares niya boss, Dan Palo, no? Dan Palo yung kapares niya mga ka-idol, ayun, no? Talagang sila yung nauuso ngayon na pina-project ngayon sa mga yellow face, yung mga visual na green na Dan Palo mga ka-idol, ayan, no? Yung mga nasa taas, yung nakita natin ng gusto. Kukunin ni Sir Kerbin para makita natin ng personal. Ayun, yun. Ayun mga ka-idol, oh. Para makita nyo ng gusto. Tagtago. Ayan, nahiya mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan, nakikita naman natin siya. Oh. Nasa likod ng Power Blue. Ayan, oh. Yun ang visual na yellow face ni Sir Kerbin. Na Opa yellow face mga ka-idol. Kapares na yung green dan, Opa dan. Ayan, oh. Kapares niya. Green, Opa Dan Palo mga ka-idol. Ayan, oh. Mga visual po yan, ha. Ayan. Project dito, bronze. Aqua. Ito, project niya dito mga ka-idol. Visual na green bronze at saka aqua na blue one. Ayan, oh. Bronze palo at saka aqua blue one mga ka-idol. Ayan, oh. Napakagandang bronze palo. Ayan, oh. Tsaka yung aqua blue one na magkapares. Bali, project bronze palo na
Aqua B1, no boss? Oo. Ayan, no? Tapos ito naman, Aqua Bluetooth Opa Split TF. Ito, Aqua Bluetooth, OPA, Split PF. Ayan, no? Project OPA PF Aqua, mga ka-idol, oh. Napakaganda. Solid, oh. Ayan, first time natin makakita ng personal na mga ganyan na ibon. Aqua Blue 1, Aqua Blue 2. Ayan, napakaganda. Solid. Ayan, oh, daming mga nakasetup niya dito. Mga Blue Dilute, mga Dilute, Opa Dilute, mga Dan Palo, Bronze Palo, Aqua B1 at B2. Ayan, marami po siyang nakaset dito, mga ka-idol. Kaya halos nandyan lahat yung mga breeder niya na naka-project niya dito sa kanyang aviary, mga ka-idol. Kaya kung gusto nyong kumuha ng mga magagandang pyesa dito, indicate natin ulit yung Facebook account ni Sir Kervin Tonggol para kayo na po yung mag-usap. Kayo na po yung magtanong kung magkano yung presyo, yung mga hinahanap po yung mga African lovebirds dito, mga ka-idol. Kaya yun po, yung lahat po yung mga nakaset niya dito, halos mga Project Dan Palo, mga Yellow Face Dan Palo, at saka mga Aqua Blue 2, Aqua Blue 1, saka mga Opa Dilute, mga Lutino Opa, mga project po lahat yan, mga ka-idol. Ayan po yung kabuuan ng kanyang aviary, mga ka-idol, oh. Napakaganda, saka napakalawak, saka presko dito sa kanyang aviary. Talagang mabilis mag-breed yung mga African lovebirds niya dito, mga ka-idol. Kaya nagpapasalamat tayo kay Sir Kervin Tonggol sa pag-unlock niya sa atin sa ating aviary visit. Tatanungin lang natin some questions sa kanya para naman may konting idea tayo sa kanya, mga ka-idol. Stay tuned lang kayo, magtatanong lang tayo mga some questions sa kanya, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang po kayo, mga ka-idol. A few moments later. Dito tayo ngayon kay Sir Kervin Tonggol sa kanyang aviary. Kaya magtatanong lang tayo, dalawang question lang, mga ka-idol. Tatanungin lang natin, bakit pinasukan niya itong pag-iibon? Ano yung feeling, bakit pumasok siya sa larangan ng pag-iibon dito sa Pampanga? Actually, nag-start ako dyan. Nakahuli lang ako ng isang ibon eh. Ewan ko kung anong ano yun. Parang hybrid pa yata yun. Pagtagal, nung tumagal yung naisipan ko, ba't di ko dagdagan? Yung sa mag-set ako ng mga low mute, tapos mag-upgrade ako ng opaline, tail palo, hanggang sa dumami, hanggang sa makapag-upgrade ako ng medyo mataas na mutation. Yung kasing pag-ibon, medyo sa akin, parang enthusiast talaga ako sa mga ibon. So, ayun, kaya hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung breeding natin kahit medyo hindi ganun ka, pero okay lang kasi nag-enjoy tayo. Yun naman yung pinaka-important sa pag-ibon. Ayun. Natin, mga ka-idol, tatanungin natin kung ano yung mapapayo niya sa mga gustong pumasok sa larangan ng pag-iibon dito. Katulad yan, mga baguhan na gustong mag-alaga ng mga ganyan na mutation. Ano yung mapapayo mo, idol? Siguro sa mga baguhan na gustong pasukin yung pag-iibon, una sa lahat, dapat alamin nila muna kung paano alagaan yung ibon, kung anong necessities na kailangan ng ibon, ganun. Hanggang sa makapag-decide kayo kung para sa inyo ba talaga yung pag-iibon or hindi para sa inyo. Kasi minsan yung mga iba pinapasok lang dahil sa business, ganyan, or Pero kung kasing inuna mo yung hobby sa pag-iibon, mag-i-enjoy ka. Yun talaga yung pinaka-importante dyan. Yung, kahit walang market, halimbawa, at least importante, tuloy-tuloy yung breeding mo at nag-i-enjoy ka sa pag-iibon. Yun. Ayun, mga ka-idol, at least nabigyan na tayo ng payo ni Sir Kervin Tonggol sa kanyang pag-iibon at saka kung bakit pinasukan niya itong larangan ng pag-iibon. Kaya mga ka-idol, at least meron kayo natutunan at marami tayo nakitang magagandang ibon, lalo na mga visual dito sa kanyang aviary. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at i-click yung notification bell button natin para lagi kang updated sa ating YouTube channel. Kaya thank you, Boss Kervin, sa pag-unlock mo sa aviary mo. Maraming salamat, mga ka-idol. Thank you.